Yun oh, guwapo oh. What's up mga kaibigan? Kamusta mga tuhod nyo? So sa video ito, magche-check lang tayo ng mga pyesa para sa ating project Hobby Bike Build. So without further ado, let's do this! Let's go! Magsisimula tayo dito sa aking frame. So ang frame natin is Sagmit Evo R8. May ginawa na tayong frame check dyan. Kung gusto nyong mapanood, click nyo lang yung link dito sa taas dito. At last video nga pala nagkabit tayo ng bike skin. Ang bike skin natin is Highlight. So ito na yung kinalabasan ng frame natin, ay ng pagkabit ng bike skin. Yung mga bubbles niya is medyo nawala na. Yan o. Yun o. So ang hub natin is Weapon Animal, 32 holes, 2040 ratchet type. Kung yung mapanood yung in-depth review, click nyo lang yung link sa taas. Next, Shimano Deore RD. Ito galing lang to sa lumang bike. Yung box M6100, yung pang 12 speed. Box lang yan. Yung RD is M41000. Yung 10 speed lang po. Ang gagamitin nating shifter is L2A7 10 speed. Yun o, 10 speed. Kulay black, pack lamp style. Next, ang cogs natin is Shimano Deore din to, pero yung M6000 yung old model. Sagmit yung lock ring kasi nawala yung Shimano lock ring. Pwede naman to, nagamit ko na to, galing din sa dating bike. Ang kadena natin is pinaglumaan lang din to, yung galing sa dating bike. To, magkasama tong dalawa to. Medyo bago pa naman to. Next, headset Mountain Peak SH09 pang tapered. Silvering na rin to, color black. Next, pedals. Hindi to SPD pedals, box lang yan. Ang pedals natin is Ragusa silver black. Gamit na rin to, galing sa lumang bike. Next is ito, karton ng hubs, pero ang laman nito is brake set. Ang brake set natin is Sagmit Edison S10. So ito, hindi ko pa to nagamit, gagawan natin to ng review. Ito, nabili ko to second hand. So, gagawa natin to ng review pag nabuo na natin yung bike build natin. At ang rotors naman natin is floating rotors. Ang brand niya is Snail. Floating rotors, bolt type. Kasi yung hubs natin is pa-bolt. Prepare natin to sa brake set natin na Sagmit. Next, sa cockpit naman, ito ang handlebar natin is Pinewood, galing din to sa lumang bike. Next, stem Pinewood din. So basically itong stem at saka handlebar, hindi na ako mag-upgrade sa ibang brand kasi okay na sa akin yung sukat nito. Itong handlebar warang rise, pero may back sweep na hindi ko alam kung ilang degrees to, pero may back sweep.
Sa stem naman, may offset siya, positive or negative. Mga 70 mm ito. At seat post, galing din to sa lumang bike. Sa 31.6, brand is Cole. So, ang saddle natin is Berto saddle. Ito, bagong-bago to. Hindi ko pa nagamit. So, try natin to kung soft ba sa ating puwet. Next, silicone grips. 100 pesos lang yan. Saka, ang crankset natin is Prower Zephyr with saan na ba yun? Yan o. 36 tooth. Ito ay galing sa group set na S-Ride, yung 12 speed. Hindi ko alam kung bakit square taper yung kasamang crankset, kasi yung kinaahon at saka sa ibang vlogger naman is Halotech. At saka meron din tayong rims, stock lang din to na 32 holes. Stock lang yan, saka dalawang inner tube. Tsaka may gulong din ako nasa labas. So ang kulang na lang natin is fork at saka spoke. Click the subscribe button para ma-notify kapag in-upload ko na yung project bike build natin. Like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa panonood. Ingat mga katuhol.